Hello mga ka-Diyosa, this is Per from Diyosa Per Vlogs. Ang video natin for today is about kung paano mag-link ng Active AdSense account. Gusto mo bang malaman kung paano ang tamang paraan sa pag-link ng Active na AdSense account? Sa video ko for today, ibabahagi ko sa inyo mga ka-Diyosa kung paano ba mai-link ang Active AdSense account. Kapag sinabing Active AdSense, ito ay approved na account na kapag ito ay nilink mo sa step 2, makikita mo agad na ang step 2 mo is done na. Meaning, nakapag-link ka agad ng isang Active AdSense. Kung paano ito gawin, panoorin mo lang ang video kong ito hanggang dulo. Kung nais mo ang mga ganitong video, pakihit na rin ang subscribe button at pakibell mo na rin para maging updated ka sa mga ina-upload ko. Meron tayong client na ang error is ang kanyang second channel. Kaya ang pinagawa niya na lang sa atin is pinalink niya na lang ang kanyang first AdSense account. Meaning, mayroon na siyang Active AdSense account. Bago ko ituro sa inyo kung paano mag-link ng Active AdSense, gusto ko munang magsabi sa inyo mga ka-Diyosa na kapag ginawa niyo ito, may mga advantage at disadvantage din ito. Sa advantage, hindi ka na mahihirapan pang magpa-approve ng AdSense account. Mapapabilis ang pagkuha mo o pagkakaroon mo ng monetized channel. Dahil kung gagawin mo ito, hindi na pag-aantay sa approval sa AdSense. At kung setup complete na itong Active AdSense account na nailink mo, mapapadali din ang pag-reach mo sa threshold na $100. Dahil dalawa na or maraming channel ang nakalink dito. So, ang disadvantage naman, ang nakikita kong disadvantage naman dito kapag nagkaroon ng problema ang Active AdSense account, damay pareho ang 2 or 3 channel na nakakonect dito. Yan naman ang nakikita kong disadvantage. So, paano ba mag-link? First, i-open ang YouTube channel na may error sa step 2. Second, i-open ang AdSense account na active. Third, kapag open na parehas ang account, pumunta sa YT Studio, then pumunta sa Earn. Then sa step 2, hanapin ang Change Association. Pagka-click, mag-pop up ang Verify It's You. I-click ang Proceed. Mapupunta ka sa another tab para ma-verify na kung ikaw ba talaga ang gumagawa ng pag-change association. Once na i-verify na, babalik ka sa YT Studio at mag-pop up naman itong step 2, you will be redirected to AdSense to complete this step. Dito sa Do You Have an Existing Account? Pindutin ito at lalabas ang tatlong pagpipilian. I-select ang Yes, I have existing account. Dahil lang ililink natin sa step 2 is existing account na ito. Then, i-click ang Continue. Pagka-click ng Continue, mapupunta naman sa another tab ng browser at piliin ang tamang Gmail account na existing account na AdSense o ito ay Active AdSense. Kapag napili na ang Gmail na may AdSense account na, makikita naman dito sa Google AdSense sign up ang existing Google Publisher account. Then, scroll down at iselect ang Accept Association. And then, mapupunta naman sa AdSense account at may mag-pop up na redirecting to YouTube. I-click ang redirect, then ibabalik ka naman sa YT Studio. Then, hintayin mag-load ang Earn page sa YT Studio. Then, makikita mo na dito ang channel monetization. Dito sa YouTube Partner Program option, dito mo makikita ang nakalink na AdSense account. Dito nakalagay ang pub ID number at kung kailan ito na-associate. Dito din makikita ang change kung nais muling palitan ang AdSense na nakalink sa YT channel na ito. Dito mo rin ma-verify kung tama ang pub ID ng Active AdSense mo. At yung nakalink dito sa YouTube mo. Dapat parehas ang pub ID nito. Kapag magkaiba, ibig sabihin sa ibang AdSense nakakonek ang YouTube channel mo. So ayan mga ka-Diyosa, sana naituro ko sa inyo ng mabuti kung paano ang pag-link ng Active AdSense account.
Kung may katanungan ka, paki-comment mo na yan sa baba ng video kong ito. Hanggang sa muli mga ka-Diyosa, God bless us all. Bye-bye! Subscribe now